Yan, daming kumapit. Kapit lang to. Tigiladim ka, tigil. Naichamban, puro bilis. Sige, paspas. Dagpus-pusutan. Pus-pusutan dan. Ato si Mapit, sa bali pala nagyan yung tibubo, di bubo. Ingat nga ito tadyay. Tulubos na po. Bareng. Thank you Lord. Yun, mukhang mabigat. Mukhang mabigat. Thank you Lord. Datamanay. Yan. Oh. Yan, daming kumapit. Kapit lang to. Tigiladim ka tigitoy. Yan, meron yan. Doon kita, itakal. Yun. Na! Nga bale, nakachambangpad lang. Alo! Uy! At ato di kalman. Sinyas pa ilang naragsakandan. Paspas, nagsabangir. Paspas pusot, pamyanan. Pamyanan ka rupay. Mana naman? Pero bakit daw ako ngayon? Hi, baby! Gaway! Tayo! Ah, naliya! Mag-YouTube tayo! Yan si baby, oh! Yan si baby, oh! Yan si baby! Nagilakli si baby! Nice one! Iba isang bangka. Parating na isang bangka, isang ano pa, isang hulog pa. Makasakali isang panuli. Yung sila doon. Doon naman ang sasalangan namin. Ito, ayusin na to. Ito, medyo marami rin. Sa tatlong langgana.
nagsinyasan. Paspas mo ka na kwan. Uri nakbasit inaala, nagragsak kita ako, Angkol. Uri nakbasit inaala, nagragsak kita ako. Sinyas speller pen, naragsa ka na. Mayata ka sa rin, pas ka na. Dahan. Sinyas pay lang, naragsa ka. Parating na isang bangka, isang ano pa, isang hulog pa. Baka sakali matsampan ulit, baka pumunta sila doon. Doon naman ang sasalangan namin. Dito, ayusin na to. Doon, medyo marami rin. Sa 3 langgana, ano ba yan? Patsa. Lambat, daklis ako nada, kargargadan. Yun yung pinsan ko, siya yung kapitan, nagmamando. What we do here is go back. Well, may punta nga pa. Dapat sagat ko dito na. Awan titignan. Pang YouTube, edit pa ko lang. Vhinz Salazar TV. Papadok na lang. Tergugit. Damat gagawin sa. Tergugit na lang. Bayanihan.
Dubli di ay. Gusto ni. Yun ang daing doon sa kalakan. Yawag na jay, awag na jay. Bislag ka na dad. Bislag na. Daing. Talibok na. Thank you.